Ito ang aktwal na retrieval operation ng mga tauhan ng PNP Scene of the Crime Operatives o SOCO sa katawan ng babaeng natagpuang wala ng buhay at nakalubog sa putikan sa isang palayan pasado alas 8 ng umaga kahapon July 22 sa Barangay Santa Teresita sa bayan ng Baao, Camarines Sur. Ang nakuhang katawan ng biktima na unang naiulat na wala pang pagkakakilanlan ay positibong kinilala ng pamilya ng biktima. Ayon sa Baao Police, taga-barangay San Vicente Ogbon sa bayan ng Nabua ang biktima na ayon sa kanyang mga kaanak ay nakaranas ng postpartum depression. Minsan na rin umano itong ipinasok sa mental health facility sa Pili para sa kanyang gamutan. Sa kasalukuyan, inaalam pa rin ng mga otoridad ang sanhi ng pagkamatay ng biktima at inaalam kung may foul play sa insidente. Panawagan rin ng otoridad na ipagbigay alam sa kanila kung sakaling may nalalamang impormasyon sa kaso. Jem Garcia, CSN.